subo. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng burong isda. Ayan, at meron tayo ditong mustasa, ampalaya, okra, talong, at pritong hito at bangus. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Mangantana po. Opo, mangantana. Namiss namin yung puro. Yes, ito. Ampalaya. Ay, natuto. Wink. Tapos, lagyan natin ng... Uy. Sige, okay lang yan. Ay. Yan. Tagalin mo na ito. Tagalin na natin ito. Pampatong lang sa ano yun. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Mangantana po mga ka-foodie, please. Mangantana. Tanggalin na natin ito, no? Lagay natin dito. Yan. Para makita yung ita. Wow! Sarap. Yung mustasa. Ito, mustasa. Tapos, lagyan mo ng isda. Ito. Tapos bangus. Yan. Oh, diba? Tapos gano'n. Oh, subo. Yeah, ma'am. Hindi kasya. Para makita nyo. Ayan o. Ray. Midway ko. Puga. Pugahan nga san. Yaman. Talong. Talong tapos tagilo tapos hito.
Sarap ng Tagalo. Ay, kala ito. Okra. Malayo sa'yo. Bigay ko na kay Bibian. Malayo pa sa kanya. Mustasa. Lagyan natin ka lang. Gusto ko madami. Ah. Ito yung sa akin, bango sa Ate Albi. Di siya kumakain ng ito. Mustasa. Alam mo? Hindi. Rice ako. Rice is life. Pinang konti. Yan. Thank you. Diyos ko. Sarap-sarap. Sarap. Pabalan natin ito. Yan. Meron kayang puga to? Wala na. Lalaki siguro to. Lalaki. Itlog. Ang lagyan ano. Cheers. Yan. Sarap. Kanyaman. Ne?
Naman. Sarap. Nakakamiss yung buro. Gawa ni tatay. Ay mga foodies, naubos po namin lahat. Ayan. Kumakain pa si Bibi. Ayan, tapos na si BBM. Ay mga foodies, naubos po natin ang isda at mga gulay. At syempre yung buro natin may konti po. Sarap. Ayan mga kapudibis, hanggang dito na lang ang ating video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Thank you po.